Yo! Kamusta? So matagal-tagal na rin na wala tayong upload na video vlog. So but today, meron tayong instant video na ating ibabahagi. So hawak ko ngayon yung aking baby dove. Inakain ng aking kalapati. So ito ay ating papakainin. Sisipagan natin na, sisikapin natin na para mabuhay ito, para mapasurvive natin ang inakay na ito. Dahil ito ay nanggaling sa kanyang pugad. So nahulog ito guys sa kanyang pugad at hindi na natin maibabalik dahil medyo may kataasan yung kanyang pugad. So ipakita ko sa inyo kung saan. Okay, so andun sa taas. Yan, so yung parang puti na yan guys. Okay, so against the light tayo sa. Yan guys, yung simboryo o labasan ng usok. Okay, sa bahay ng ate ko, diyan sila namumugad. So yan, so mahirapan tayong maibabalik diyan kasi mataas at wala tayong ladder. Wow. And that is his or her mama. Yan, so yan yung kanyang ina. Okay, nag-aabang. So hindi pa natin to guys maibabalik dahil maliit pa yung pakpak niya, hindi pa siya mag-guide ng kanyang mother. At doon naman sa kanyang pugad ay ang kanyang papa. Yan yung kanyang mga kaibigan. And so since mataas, so hindi natin yan maibabalik. Ang gagawin na lang natin dito guys ay tayo mismo yung magpapakain. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito papakainin. Okay? So ako yung magsisilbing mama nito. So ang tawag nito guys ay tugon. Ibig sabihin, kapag pinapakain mo yung inakay ng kalapati, tinutugon ng kanyang nanay. So ang gagawin natin, itugon natin ito. Okay? So bahala na. Papakita ko sa inyo kung paano. So try to watch this. Okay? Dandahan lang sa paghawak guys kasi medyo masakit pa ito. Dahil kakalabas na ng kanyang mga balahibo. Kung sa kinaray kung sa antiki word ay nagadulo pa. So dahan-dahanin na natin ang paghawak. And syempre, pipilitin natin na magbukas. Ayan, parang gusto niya nang kumain. Ayan, kaya lang, hindi si mama niya eh. Pero kung si mama niya, alam na alam ng mama niya ang gagawin dito. So pipilitin natin siyang ibuka ang kanyang mga bibig. Para maipasok natin. Ay, tika. Parang sa ilong mapasok yung aking nilalagay na pagkain . So guys, ang ating pinapakain ay palay lang. Kasi wala tayong pambili ng pigeon food sa ngayon. Pero kapag makapunta tayo ng bayan ay ayan, nakakain na. Nakaisang buti na siya guys. Kailangan natin itong alagaan. Sayang kasi. Hindi ko lang alam guys kung meron pang isa doon sa taas. Hindi rin natin makikita yan. Kung wala naman nauni. Pero kailangan natin ito alagaan guys. Sayang kasi, sayang yung paghihirap ng kanyang nanay. Okay, so ilang araw din na at linggo na ang nanay niya ay nasa pugad lang para lang maging sisiw ito. Mahirap pala maging mama ng kalapate. Ayan. Kain na baby. Kain na. Kain na baby. Ayo. Kain na baby, magugutom ka mamaya. Hindi ata pumapasok pa. May pinapirapan ako ng baby na kain na. Kain na baby dali. Ayan. So sa mga hindi nakakaalam, mahilig po talaga ako sa mga ibon, lalo na sa mga kalapati or sa kapamilya niya. So kung mayroon kayong gustong ibigay na ibon, okay, so alagaan natin yan. Marami tayong cage dyan. Dati mayroon kami mga lovebirds, kaya lang namatay. Sa mga palad namatay. Hindi nakapag-sustain. So yung isa, kinain ng ahas. Kinain ng ahas. At saka yung isa naman ay namatay. Siguro nalungkot. Nalungkot din naman siguro na nag-iisa lang sa kanyang cage. And so, focus natin sa kalapati. Kain na baby. Go baby. Kain na para ikay lilipad rin. Kagaya ng mga kasamahan mo. Kain na baby. Hirap mong hawakan kasi alam ko nasasaktan ka eh. Alam ko masakit pa yung mga mga little balahibo mo eh. Sa mga eksperto dyan, mayroon bang sakit na makukuha sa kalapati? Mayroon ba? Alam ko kasi masaya eh. Masaya mag-alaga nito eh. And alam niyo kapag tunog pa lang ng kanyang mga pakpak sa kanilang paglipad, kapag marami, tuwang-tuwa na ako doon. Kaya ako nagustuhan yung kalapati. Kailangan natin alagaan to guys. Kakaya naman siya nagbigay na hindi natin kayang alagaan yung kanyang inakay. Gutom na to eh. Kaya lang, kapag mama niya, ano yung gagawin natin dito guys? Lagyan natin ng straw. Kasi hirap eh. Hindi niya directly binubukan kanyang bibig. Isinusuot niya lang. Kasi yung ginagawa nito guys, yung kanyang beak ay isinusuot niya sa beak ng kanyang mama. At niluluwa ng mama niya ang kanyang kinain para sa kanyang inakay. Ganyan siya magpapakain. Kaya lang, wala naman tayong beak. At sinusuot lang sa ating daliri yung kanya. So, ayaw eh. Bumuka ka, nga. Nga na baby. Dito pilitin kita. Sige ka. Para to sa kabutihan mo eh.
palay yung pinapakain ko guys, pero ewan ko lang kung pwede ba na papakainin ito ng palay. Pero mamaya susubukan natin kanin. Kanin na lang para walang balat, mabilis matunaw. Kain na baby, go. Very good, saka baby. One more baby. Oh no, nahulog, sayang. Kain na baby. Ayaw ka pa eh. Hindi kayo magugutom. O sige ka. Ang na baby. Wala laman talaga guys. Buti nga nakasurvive ito sa isang gabi. Isang gabi pa lang ito sa akin. Wala siyang mama na nagbibigay ng hit sa kanya. Buti nakasurvive. Marunong na sana ito kumain mag-isa eh. Okay na siguro to. Pero siguro makain na sa 2 weeks pa ito eh. Wag matuto. Mayroon ako dati guys inalagaan na inakairin. Anak ng isa kong kalapati. Problema, iniwan na. Kaya minsan no, yung inaalagaan siya yung iniwan. Yung pinakain, inaarugan kong sakit. Oh! Tapos iwanan ka. Sayang guys, sayang isa kong kalapati. Grabe pa naman ang alaga ko dun. Tapos, nang lumaki na, ayun, marunong lumipad. Ay siya, hindi na nakabalik. Kaya ito sana loyal ka lang ha. Huwag ka magpapadala sa makikita mo doon sa mga pinupuntahan mong lugar. Mayroon naman kalapati dito sa bahay na iba. Huwag kang magpapadala doon ha. Sige ka, hindi ka na makauwi. Dito ka lang dapat sa bahay lagi. Pitilitin na lang natin guys. Ayaw. Pero lang gutom na ito. Hindi naman ito natutunog kapag walang ano eh. Kung dito gutom, matutulog na lang ito eh. Ito, sapat. Ayaw mong kumain. Kaya na baby. Sus, nahulog pa nga. Ito yung ating pinakain guys. Pala. Very good. Guys, ang daan tayo. Hirap. Na baby. Pitin mo, huwag kang magtamad kumain. Siguro babasay ko muna laway ko para ano, tingnan nyo guys. Yan na baby. Mas nahulog pa nga yung isa. So ganun lang yan guys ang gagawin. Lagay lang nalagay sa kanyang bunga hanggang lumami yung kanyang nakain. So ganyan yung gagawin natin 3 beses isang araw para ma-survive ng ating baby pigeon. Okay, so puputulin na natin itong video guys. And so maraming salamat sa panonood. Okay, sana subaybayan nyo ako kung paano ko ito maalagaan para makasurvive itong baby pigeon natin. So maraming salamat sa panonood at kung ikay bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe sa Abian Ben Kaalaman and Vlogs. Okay, maraming salamat and paalam!